104.7 IFM. Report! Nagbabadyang tumaas ang singil ng pamasahe sa mga pampublikong jeep sa Pangasinan dahil sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Ayon kay One Pangasinan Transport Federation President Bernard Tulyao, hindi umano maiiwasan na sila ay humingi ng taas pasahe dahil sa mga price adjustments na pinapatupad sa petrolyo. Umaaray na ani ang mga tsoper at pinag-aaralan ng maghain ng petisyon upang itaas sa 15 mula sa 13 pesos ang minimum fare. Ito na ang ikatlong linggong sunod ang pagtaas ng petrolyo kung saan pumalo sa halos 3 piso ang kada litro ng diesel. Samantala, nauna nang nakipagpulong ang grupo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board upang pag-usapan naman ang iba pang programa, partikular na sa jeepney modernization. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.